Gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sasampahan ng patong-patong na reklamo ng grupo ng mga abogado si Senator Antonio Trillanes IV dahil sa umunay malisyosong mga privilege speech laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang balita ni Grace Cassin. Inciting to sedition ng isa lamang sa mga reklamong ihahain ng grupo ng mga abogado laban kay Senator Antonio Trillanes IV sa Department of Justice. Ito ay dahil sa umunoy pagpapatawag nito ng isang senaryo ng rebelyon laban kay Pangulong Rodrigo Duterte sa isa sa kanyang mga talumpati sa Senado. He issued a statement among others na barilin ng mga sundalo using their M60 machine guns ang presidente. Pag nakita nila na mayroong 40 million or above or an amount greater than that. Now, that privilege speech is not protected by the speech and debate clause because he is committing a crime. Nagsinungaling din umano si Trillanes nang sabihin niyang may mga hawak siyang dokumento na magpapatunay na may tagong yaman ng Pangulo. Dahil base sa records na nakuha ng mga abogado sa AMLAC, ay hindi naman binigyan ng AMLAC ng kopya ng bank accounts ng Pangulo si Trillanes. Ang ginawa ni Trillanes, gumawa siya ng mga dokumento, pinapalabas niya na ang ating Pangulo ay mayroon ganyan na mga bank account. Maliban sa inciting to sedition, hihahain din ng grupo ang mga reklamong paglabag sa AMLAC law, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, proposal to commit kudeta at ethics case. Plano ng grupo na isampa ang reklamo sa DOJ bukas o sa isang linggo. Sa inilabas namang pahayag ni Senator Trillanes, sinabi nito na bukas siya sa hakbang na ito ng mga abogado upang mapatunayan niya ring totoong maitinatagong yaman ng Pangulo, kung saan hihilingin niya umano sa korte na isubpina ang mga bank documents nito. Grace Cassin, UNTV News and Rescue, Quezon City. Isinulong ni Pangulong Rodrigo Duterte ang free trade at inclusive growth sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC CEO Summit sa Vietnam. Mula sa Da Nang, Vietnam, ito ang balita ni Rosalie Cos live. Yes, Rosalie. Magandang gabi, Kuya Daniel. Nagbigay ng mensahe sa unang pagkakataon si Pangulong Rodrigo Duterte sa APEC CEO Summit kaninang pasado alas 3 ng hapon dito sa Da Nang, Vietnam bilang ASEAN Chair ngayong taon. Binigyan ng importansya ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay ng akses sa pandaigdigang kalakalan hindi lang sa malaking negosyo kundi maging sa micro, small, medium enterprises. Bukod sa keynote address, natanong din ang punong ehekutibo sa issue ng globalization at kung ano ang magagawa ng Asia-Pacific Economic Cooperation sa masamang epekto nito. Ayon kay Pangulong Duterte, dapat tumulong ang malalaking bansa sa capacity building ng mga less developed countries. Dapat din anyang magkaloob ng market access para sa mga mamamayan at mamupunan sa pagsasanay at edukasyon para sa capacity building. It behooves upon us really to help the other develop their own capacity building. Unless it is done, that you have to educate also the others who are left behind and teach them the digital age, the advantages of it, they will remain where they are. Dagdag pa nito, kung di ito magagawa, lalong yayaman ang mga mayayaman at lalong magiging mahirap ang mga maghihirap. Ibinigay pa nitong halimbawa ang nangyari sa Estados Unidos kung saan maraming malalaking negosyante nito anya ang namuhunan sa China dahil sa mas murang buwis at mas madaling proseso ng pagnenegosyo. Nabanggit din ng Chief Executive ang nangyayari sa Pilipinas kung saan maraming mga Pilipinong may kapasidad at kakayahan ang nangingibang bayan para maghanap ng mas malaking mapagkakakitaan dahilan upang kulangin naman ang puwersa ang sariling bansa. Kaya ayon sa kanya, ipupunto niya ang usaping ito sa susunod na linggo sa ASEAN Summit na isasagawa naman sa Pilipinas. Dapat anyang magkaroon ng integration at pagkakaisa ang ASEAN gaya ng European Union at Estados Unidos. Kuya, pagkatapos na magbigay ng kanyang keynote address sa APEC CEO Summit, agad na umalis si Pangulong Duterte para sa kanyang bilateral meeting sa Vietnamese President Chan Dai Quang. Kasunod ng schedule ng Pangulo, ang bilateral meeting din ito kay Papua New Guinea Prime Minister Peter O'Neill. Meron nakatakdaring Phil Community meeting si Pangulong Duterte dito sa Da Nang, Vietnam. Yan muna ang latest live mula dito sa Vietnam. Balik sa iyo, Kuya. Maraming salamat, Rosalie Cos.
Nagulat ng live mula sa Da Nang, Vietnam. Maari umanong pangunahan ng Pilipinas ang pagkakaroon ng Global Peace Summit para maiwasan ang tensyon lalo na sa West Philippine Sea ayon sa geopolitics at defense expert. Maari din anilang maging sentro pa ng kalakalan ng Pilipinas kung makikipagkasundo sa China. Ito ang balita ni Ray Pelayo. Napapanahon na umano para sa Pilipinas na pagkasunduin ang mga magkakalapit na bansa upang magkaroon ng malawakang usapang pangkapayapaan. Ayon kay geopolitics expert at dating DepEd Undersecretary Antonio Butch Valdez, ngayon lamang nagkaroon ng malinaw na independent foreign policy ang Pilipinas kaya't pakikinggan ito ng ibang bansa. Maaari niyang magsagawa ng Global Peace Summit kasama ang mga bansang China, Russia, North at South Korea, Japan, United States of America at Pilipinas bilang host country at representante ng ASEAN. Sa ganitong paraan ay may iwasan ng tensyon sa Korean Peninsula at South China Sea. Having a president, probably the most popular leader right now in the world, let us take advantage to make our mark towards global peace by initiating a Global Peace Summit. Suwestyon naman ni retired AFP General Victor Corpus na makipagkasundo na lamang ang Pilipinas sa China na maging sentro ng kalakalan sa pag-e-export ito ng kanilang mga produkto. Dati na anyang idinadaan sa Pilipinas ang mga produktong dinadala ng China sa Espanya noong panahon na nasasakop pa ng mga Kastila ang bansa. Bukod anya sa Africa, Europe at Asia na dating nakakonekta ang kalakalan ng China sa pamamagitan ng Pilipinas ay maaari pang madagdag maging ang Oceania, North at South America. The new Silk Road now will cover 6 continents, so that will be a big win for China. But what about the Philippines? If you will notice, the Philippines will be at the epicenter of this planetary scale economic development of the 21st century. Imbis anya na nakatuon lamang sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea ang mga claiming countries, ay pag-usapan na lamang kung paano mas makikinabang ang isa't isa. We wonder, but what did we get? Did we get a single fish in the area? Or the drilling right, the right to drill in the area? China will go to war if we drill there. Ray Pelayo, UNTV, News and Rescue, Quezon City. Ipagtatanggol ng Philippine Navy ang West Philippine Sea laban sa sinumang bansa na nais umangkin nito. Ayon kay Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Ronald Joseph Mercado, mandato nila na protektahan ang lahat ng maritime domain ng bansa. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Yesterday, somebody asked me after the statement of the President on the West Philippine Sea, he said, "Sir, will the Navy defend our interests in the West Philippine Sea?" Without having second thoughts, I said, yes, we will defend it. Ito ang walang kagatol-gatol na sinabi ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Ronald Joseph Mercado sa book launching ng Active Archipelagic Defense Strategy 2017. Mandato aniya ng Philippine Navy na protektahan ang maritime domain ng bansa, kaya't handa sila at walang takot na ipagtatanggol ang West Philippine Sea, ngunit kung anuman ang kahihinatnan ng kanilang tapang. As to the outcome, it will depend. Sa kabila nito, pakiusap niya sa mga Pilipino na huwag pagdudahan ang kanilang kakayanan at kahandaan. We have our strategy and we have our tactics. Ang paglulunsad aniya ng libro na naglalaman ng Maritime Security and Military Strategy ay nangangahulugang handa ang Philippine Navy sa anumang posibleng mangyari sa pagtatanggol sa maritime domain ng bansa. It signals that your Navy is constantly taking steps to place our defense posture in a position that would be advantageous for our military and for our maritime agencies and for our maritime country. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Manila. A number of world leaders are coming to Manila for the 31st summit of the Association of Southeast Asian Nations and related meetings next week.
Officials in war-torn Marawi City are urging them to make the crisis a centerpiece of their discussions. Our Rex Remito tells us why. Manila will be in the spotlight as the world's most powerful leaders converge here for the regional summit. The military even pulled out many of its troops from Marawi to secure them and their delegates. But officials on Ground Zero hope the leaders would focus on the Marawi crisis and its impact on the region. For them, the threat of terrorism and the spread of violent extremism are more urgent than other issues. They say terrorists can strike anywhere and anytime, just like what happened to Marawi. Well, it is very important na maging focus, no? Itong what happened to Marawi City. We took all the beating in order to safeguard and prevent the rise of terrorism across Southeast Asia. They point out that some terrorists who fought in Marawi were nationals of ASEAN members. Muhammad Shaputra is from Indonesia. Amin Bacho, said to be the new emir of ISIS in Southeast Asia, is Malaysian. Lanao del Sur Crisis Management Committee spokesperson Zia Alonto Adjong says ASEAN neighbors can do more in combating terrorism in the region. Dapat talaga mapag-usapan and dapat it has to be strengthen yung collaboration and exchange of intelligence assets between and among ASEAN countries. They say ASEAN should also agree on how to further prevent their citizens from committing acts of terror in other nations. Marawi Mayor Mahul Gandamra suggests nations like Indonesia and Malaysia improve the screening of their citizens traveling to other countries. Hindi lang yung suporta nila in terms of logistical armed logistics or financial support, but as well as yung kanilang pag-content sa kanilang mga nationals. So would be terrorists na pwedeng pumasok dito sa Pilipinas. For both officials, however, enhanced cooperation doesn't mean allowing these countries to send troops to the Philippines. They say this would violate the country's sovereignty. Besides, the armed forces are capable of defending the country from rebels. But for residents on Ground Zero, the summit can only do so much to help them. We saw Helen, a returning resident, scavenging for food and discarded items. For people like her, survival is all that matters now. Kung pwede lang kami matulungan, kasi yung pag mag-uwi kami sa bahay namin, sir, wala na kaming gamit doon. Helen and other Marawi residents just hope the fruits of the ASEAN summit would reach them and make their lives better. In Marawi City, Rex Remitio, CNN, Philippines. A private think tank says it's about time the Philippines raises the rule of law again in resolving disputes in the South China Sea. Gregory Poling of the Asia Maritime Transparency Initiative told CNN Philippines, while China throws its weight on its claim, other nations can help remind Beijing that, quote, there is a cost to being seen as an outlaw, unquote. China is winning day by day. Why would China want to sign a code of conduct that would bind its hands here? Every day that the Philippines doesn't talk about the arbitral award from last year, every day that the U.S. isn't backing attempts to name and shame the Chinese like that, is a day that China is building military facilities on its islands, increasing the numbers of ships and planes it has out there, and slowly pushing ASEAN claimants out of these waters. Milyon-milyong piso na halaga ng mga peking produkto ang nakumpiska ng Bureau of Customs sa Quezon City. Nagpaalala rin ang kawanihan sa publiko na maging maingat at tiyaking ligtas ang mga binibiling produkto. Ito ang balita ni Grace Kazin. 300 milyong pisong halaga ng mga peke at smuggled na bath soap, seasoning at sigarilyo ang nakumpiska ng Bureau of Customs o BOC sa 3 warehouse sa Quezon City at Maynila. Ayon sa BOC, ilang buwan nilang minanmanan ang lakad ng suspect na si Erlinda Chua bago isagawa ang operasyon. This is a product of 2 months surveillance activities conducted by our enforcement and security service people. This came about because of the report of our concerned citizens. Lumabas sa investigasyon ng customs na 5 taon na umanong nagbebenta ng mga peking produkto si Chua. At sa dami ng mga nakumpiskang peking produkto, may tuturing na anya siyang isang big-time smuggler. Sa ngayon, hawak na ng BOC si Chua na may-ari ng 3 warehouse na sinalakay ng customs. Nagbabala naman si Customs Commissioner Isidro La Peña sa mga namimili na tiyaking mabuti ang kanilang binibiling produkto upang hindi ito makasama sa kalusugan. Yung mga numbers ng mga
parang registry numbers yun mga authentication. At kung nagpare-parehas yung mga numbers na yan, then yun, fake yun. Supposed to be sequential yan yung numbers na yun. Halimbawa, yung isa ending in 1, dapat 2, 3, 4, 5, ganun yung iba. You buy from yung mga known na mga credible stores. Yung established ang kanilang mga reputation nila na they are selling original items or original goods. So it will be safer that way. Nanawagan din ng BOC na ipagbigay alam sa kanila ang mga kahina-hinalang mga warehouse na nag-iimbak ng iba't ibang klase ng produkto upang hindi na ito makarating pa sa mga pampublikong pamilihan. Grace Casid, UNTV News and Rescue, Quezon City. Magagamit na umano ng mga motorista simula sa unang quarter ng taong 2018 ang itinatayong NLEX Harbor Link Segment 10. Inaasahang mas mapapabilis ang pagbiyahe ng mga sasakyan mula North Harbor sa Maynila patungo ng North Luzon Expressway sa oras na makumpleto na ang 5.7 kilometers elevated highway. Ito ang balita ni Joan Nano. Muling ininspeksyon kaninang umaga ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, Department of Budget and Management ang konstruksyon ng NLEX Harbor Link. Ang NLEX Harbor Link Segment 10 ay isang elevated expressway na mag-uugnay sa MacArthur Highway sa Valenzuela City at C3 Road sa Caloocan City. Inaasahang mapapabilis nito ang biyahe ng mga sasakyan na magmumula sa North Harbor sa Maynila papasok ng NLEX. Binisita ng Build Team ang NLEX Segment 10 upang malaman ang kasalukuyang estado ng proyekto at kung nasusunod ba ang target timeline nito. Ayon kay DPWH Secretary Mark Villar, sa ngayon 70% na ng proyekto ang kanilang natatapos at inaasahang magiging operational ito sa unang quarter ng 2018. Kailangan na po itong project na to kaya lalo namin ibibilisan nyo. So in the next few months, we'll be working non-stop to make sure na matapos to by the first quarter. Sinabi naman ni DOTR Secretary Arthur Tugade na inaasahang makatutulong ito upang maibsan ang problema sa trapiko sa Metro Manila. Yung mga truck, mawawala dito na babaybay. Kung alisin mo yung mga truck, hindi ba mababawasan yung mga sasakyan? Kung babawasan mo yung mga sasakyan, hindi ba maiibsan yung traffic? Samantala, ayon sa DPWH, nasa 70% na ng right-of-way ang naiaayos ng kanilang binuong task force, kaya naman asahan na nila na makakamit ng Build Team ang itinakdang petsa ng completion ng proyekto. Katuwang ng DPWH sa pagsasaayos ng right-of-way ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela at Caloocan, gayon din ang pamunuan ng Philippine National Railways. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Caloocan City. Ipinasara ng Makati City Hall at Land Transportation and Regulatory Board or LTFRB ang opisina ng app-based public transportation service na ANCAS. Ayon sa LTFRB, wala silang ibinibigay na pahintulot upang magsakay ng mga pasahero ang nasabing transport service. Ito ang balita ni Maki Libradilla. You are not trespassing. Kita na naman pala, pwede mo pala pumasok dito. Wait lang po na. Hindi, alam mo, kanina pa kami dito. Akas, may LGU dito, may authority to inspect. Are you authorized? Are you honoring Mayor Villay's authority or hindi? Para klaro lang tayo. Lisa! Sobra na kayo ha, you are not above the law. Nandito na ang LGU. Halos isang oras din nag-intay ang operation team sa pangunguna ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, katuwang ang PNP Highway Patrol Group, MMDA, LTO at Makati LGU sa labas ng opisina ng App-Based Public Transportation Service na ANCAS sa Makati City pasado alas 11 kaninang umaga. Pagpasok sa opisina, iba't ibang paglabag ang nadiskubre ng mga otoridad. Ang unang violation po nila is dapat po pagpasok namin kailangan nakapaskil po yung business permit nila. Tapos pangalawa pong violation nila is may authorization kami para mag-inspect, hindi po nila kami hinaharap. Pangatlo po, yung pangalan ng business nila ay hindi sa kanila. Tapos yung barangay clearance po nila ay hindi dito mismo sa barangay, naka-register.
Bunsod nito, nagdesisyon na ang Makati LGU at LTFRB na ipasara ang tanggapan. Itong place na to considered as closed na po. Yun po yung sabi ng opisina namin. Kawawa rin ho yung mga drivers kasi around 2,000 of them, they feel na legit yung kanilang paghanap buhay. But Angkas is taking advantage of these drivers who just want to do maghanap buhay. Paniwala ng mga driver ng Angkas, may insurance sila, pati ang kanilang mga pasahero. Subalit ng hanapan ng LTFRB ng Katibayan ay wala silang maipakitang dokumento dahil hindi sila binigyan ng management ng kumpanya. Maganda na rin, natuwa na rin ako para maklarify. Kasi yung iba sa amin, question mark hindi namin alam talaga kung anong estado, kung ano ba si Angkas. Samantala, 19 na Angkas driver ang hinuli ng Land Transportation Office sa Bonifacio Global City. Agad inimpound ng LTO ang mga motorsiklo ng nahuling driver at kinumpiska rin ang kanilang lisensya. Sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng LTFRB ang halaga ng penalty na ipapataw sa Angkas app dahil sa pag-operate nito ng walang prangkisa. Maki Libradilla, UNTV News and Rescue, Makati City. Nako ito, babala po ito sa mga mahilig matulog dyan na may nakatapat na electric fan sa kanilang mga mukha. Alam nyo ba na ayon sa pag-aaral, maaari daw maparalyze ang inyong mga mukha kapag lagi ninyong ginagawa ito, yung pagtatapat ng electric fan sa mga mukha nyo habang natutulog kayo. Kung bakit at paano ito nangyayari, alamin natin sa expert's opinion ni Victor de Guzman. Nakasanayan mo na bang gumamit ng electric fan at itutok ito sa iyong sarili habang natutulog? At tila ba halos gusto mo na itong itabi sa pagtulog na para bang iyong asawa?